back with our final set, and you are still with your Manong June together with John Market lang nga po kasamitan ng radio station din tayo Lubong. Da kami manen dito 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit ket nagpintas tirik na po nga bisbisitain da kami dagiti pagayan tayo all the way from US. And they are enjoying kano apo iti programa nga Ilocano kaya da kano apo ta may iliwan da kadagiti kailyanda, and of course tay bukod nga pagsasaong ako na da Ilocano dialect iso nga no umay datuyen ay ket adan apo itinerary da iti for the kadu ket napansin ko nga roteta ta kabayatan iti manong nga Domingo nga stay da ditoy awan iti lawas na nga handang kitaan tinan mo talaga met nga kay kayat dala unay marik nami, and of course kay kaya met apo de kita ta feeling me very successful ditoy kayat mi nga ipadanon hanlang nga ditoy ayan tayo ditoy Isabela wenno Cagayan Valley no diket maipadoyak yak itinderot lubong apo iti panagayat tayo iti bugbukod tayo nga sarita wenno Ilocano iso nga dagiti putar ko apo life of an Ilocano apo anyaman nga banag iti anyaman nga diso ti ayanda duma-duma pong istorya ni Ilocano ti aramide kon nga kanta kita ti latest mi nga apo is a song for our support to our LGBT community. And may uplift apo iti kinarlaing da nga agayos kadagiti customer da. Siyempre in a form of a little bit funny. Ayan, dagitay lyrics na dagitay pagsasaudat inusar ko. Something like no napangit ka no gayon ti customer iti awagat ti chararat. Isang ano manggagyo nga chararat ko na dagitay Viveclash kadagitay kaya nung mga yung ay ko at sumbatan yung basit. Ayan, dati bukod ng dialect no gay language ko na da. Okay, ituloy mi iti agbasa kadagito yung agar-aruyot apong nga text message yo talagang hami nga mas baalanan na. Ket kunana ditoy nag-text kanyak na imbag nga malem aming nagdingeg request ko man arak para kinilakay ko nga Mr. Arnold Cablayan from Josie Cablayan. Apay mo ta-arak ti request mo ading Josie. Haan kadi nga talaga mo ta. Amukon naawata ko na jay. Okay, balong nagititudong pa nga text messages. When dagita edita Facebook si kati in charge ito nagbasit litra na dayta cellphone mo si kalati makaawat. From Perry Totok. Anak ko na ni Ferry Totok. Perry Totok. Good afternoon, watching from San Jose. More power to both of you. Yan. Good afternoon mga kuya. Merry Christmas ko naman ni Elaine and Candoy. Nelly is watching. Good na Auntie Nelly Mariano. Mamuyak Giayus. Giayus. Siguro na. Good tempo mga manong watching here in Aringay. Ano naman? Aringay. Hanggang dito ilalaok ti balatong mo ka. Marunggay ajay. Ay, hang aringgay. Okay. Okay, hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your countless listeners. Madin naman nga binilangan and viewers worldwide. At alang kayat ko nga maidawatan ti advice. Ako ka, advice kita taman din Aki, ako ko ulitin na. Kahit ko kasting text message kita dati basit sa baling turong na no ka. So dumwirok tamanan itinapintas nga background. Agor ka na nagbayag mga birukan di dyan. Kasi kung makis da rin nga ka. Ato iti favorite ko nga background no ka. Oh, wow. Hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your countless listeners and viewers worldwide. Adalang kahit ko nga may dawatan ti advice, amay sa agayem, tanadagsen ti problema na. Isuna ni Christian J. Serrano Padre. Also known as Ay Wanggayam. Bobo lang. Tantaran-tan-tan-tan. Tantaran-tan-tan-tan-tan. Kunanaket, dati, kinakausap ko ang sarili ko. Oh, yeah. Pero ngayon
Hindi na. Bakit kaya? Kasi nag-aaway kami. Wow. Anyang nga ta, tinasayaat nga ramidan na tamadanagan akmet ti kasta. Gangga ni Pasko nga minen, iso nga masapul ko nga agpis. Masapol nga, Agpis dan jay sarili nan. Medyo narigat ti problema nga dito. Medyo nga nadagsan niya talaga dito. Siyempre, nalaad ka. Kunam di sarang, sumumbat na dyan. Baga na malaad na dyan. Nalaad ka. Chararat kamot, Gidanan na ka pa. Aki talaga nga nadagsan nga problema dito. Ka Emil, kita amok, haanin nga masolusyonan. Ibagam laki ni tantanen nga uminom iti Thiodan o Novacron 50EC ken anapay dagiti pambisokol di dyan. Mapukaw di ka pa na. Mapukaw launa ito nga parikot. Sure kill. Oo, na sure kill talaga. Maso. Kitam ka awan to pulusan iti kapat-patang di magbaginan. Di ba? Anan to kabaalanan to sumungbat. Sinuman din bakit kita di sarming. Di ka din. Umno mo na di pamalakad ko. Well. Ano lang. Ay, apo, ayan. Pinatulan taman ni Ka Emil. Okay, kaya ito yung mga blaaw. Apo. One ko na ni Mamuyak. Ay, hindi. Nabasa ko dati yan. Kuna ni Roslyn Ortiz. Good afternoon po sa inyo dyan, mga Lodi. Morning. From Qatar. Hello again, ating June and Jen from Auntie Eda Pasqua Clinton. Pakantaman manong no adda di kanta nga mamartek tanilakay ko mamartek sobra kuna naman. Wan kansyon ta man deta tagay latan ti kansyon ta no di. Kuna man yan ti Miriam Constantino. Hello na imbag nga malam you apo. Yes. Tawas dagra request ti Tay ka iliw kantola mga kuya. Awang kayan na nag-request ito na lipatan ta nga kinablawan. Okay, hello mga kay Blaaw man ni Mamak nga Edna nga agsingsing lagtinyog. Thank you mga kuya. It's me Maylin, Maylin ko na Cristobal po ng Difun Quirino. Ay well, thank you so much po iti buong konseho iti barangay Andres Bonifacio Difun Quirino for inviting the Fortica Duo in the celebration of their founding anniversary. Barangay night 29 we were featured as nag-concert ija. Nag-concert kami apo di jaya Difun Quirino keta naragsahan kami ta nakipin nagan apo inlipas nga talaga amat ni Apo Mayor the show ni Vice Mayor. And of course ni Vice Mayor kandigiti tapos sangguniang band members. Sangguniang panlalawigan. Ayan, kadagiti buong apo Governor, Congressman. Yes, miyembros iti komitiba di Pestejos, Fiesta Committees. Thank you so much apo for trusting FDD's ability to perform. Ganyan laong naikat. May nag-text dito. Ano ko na? Naimbag nga malam idol. Kablao akman dagiti taga United Doctors Animal Clinic ni Doc Bing, Doc Brian, McRae, Kuya Noel, Boss Mar, Ate Marie, Ate Sita, saka ni JJ. Agyamanak and more power kada kayo. Kanadal J. United Doctors Animal Clinic. Yung pag-agatangan mitikanan ni Flaby. Okay. Hi, Karupa. I'm G from Hong Kong. Jack, magkita dyan live view ko na isa ako sa mga tagahanga nyo. Pakibati naman ang best ko ng North Point, Ligaya, Navarro. Well, North Point. Nagmaya North Point. Maday, North Point. Apo ang adati kay eskwela idi nga ko taga Bisaya isuna. Bisaya mandong makay ayata agibig kasi sunati OI adi combination iti letter O ken I talagang OI kuno na. So point kuno na. Saka, 1 point. Nagdala may dala ka bang baby oil kuno na no ka nagkumalipatan ta ni Reynaldo Kalumpang no ayan may mumunta ta si bibiyag ka pa kung nasaan ka man. Reynaldo Kalumpang at meron kang dalang baby oil kuno na kanya. Baby oil. Oil apo Diyos ko dinalaki di ba pag
tipon di o sa kadya. So, no soil garo, di soil. Soil, kunana. Soil. Soil, kunana di jay. Ano pa eh? Sabawil, kunana o. Okay nga Rod, katigiti Gasolinahan sa adya, jig papis kaya ba yan? Si oil. Save oil ko na. Sa bawil ko na muti pa Sa bawil di and save oil kunana. One nga Rod. At ay nag-request iti arak tatay pagkakaisaan tayo kundi jay tagay. Mamartek. Alawan mamarta kakun tanot himalam ay uminom akun uray tanal paskun di ubrakun natari patukun jay taltalon alawan mamarta kakun narwamakun nga outside di kulambong uray no bagi mon takukwamon narwa makamat maturog balkon ngem uray no bangking pagnakon jakpay amon ti ayan kong alubon di yula amon no apay tukul ti tungad ko tada nangiwat abaket ko gay alipay pare tagay kayak pay makabig-bigak pay tagay pangikat kulitiday takas lamat awanen ser-serbik jay balay tagay alipay pare tagay kayak pay makakansyonak pay tagay ipapaskot tumagay tani bakit sermon na biyak sarday. Okay, thank you so much sa kini Kabsat Nelly Mariano of Hong Kong. Nangalamat iti ticket worth 1,000 pesos. Agyaman kami ti adu nga booklet ngayon alam. Okay, Kabsat Nelly. And of course, agito di sample ti tickets apo ajin naradatatay itulod mi di Jaya Buena Vista. Ayan, oray no mamarte kakon nakatorpos met dagiti anak kon. May masalang iti parikot ka tay dakalang iwat ni bakit kon tay tatgapo mamarte ka tay dimpanag sarsar dengag putputa madilaw mo amin ket madilaw mo isu nga arak lang di katukan mo tagay alipay pare tagay kayak pay makabig-bigak pay tagay pangikat ku itiliday takas lamet awanen ser-serbik jay balay tagay alipay pare tagay kayak pay makakansyonak pay tagay papaskot tumagay tani bakit sermon na di at sarday. Alawon lah. Aka sa ukan Kuya, para ko ulit man yung forever more by Friday. Para sa mga in love, thanks po ulit. FDD. Ramate ila ba na dito? Sino, request ni ila, ni Eding ila na ano ko na. Kung na nag-around, para request ulit. Jay forever more by Friday. Para sa mga in love. Sige mang kanta naman di magkaskas ng awa.
There are times. Thanks po ulit. FDD. Ay ka nalakalaang ading di ba may i-kabel mo lang ta YouTube dami nga na-prepare dito nga kansyonan. Nag-chat gayan ko ni Kuya Rizal de Santiago. Anak ko na ni Rizal de Santiago ni Papot. Blessed Sunday sa inyo Kuya John at Jem. God bless. Aja lang. One. Awanti pakablaaw na. Tapos yung CJ Yao Castaneda. Oh yes, today former ambassador iti Jolorans Pastor. Tito. Masyado naman dyan sa mga altar servers ng San Roque Parish na of Ramon. Ni CJ Castaneda. Ay, okay. Good afternoon ka no. So, pati dyan ako nairaman di Giant. Yes, yung ni Justin. They are altar servers. Okay. Kung naman ni Wilfredo Niegos, manong dyan na yung bag nga malam, kablawak man. Sa nakaupo sa pwesto, naghihintay na magbenta ng palay. Ano naman? Makapaulag ko ng Sonia. Okay, good afternoon, Matt. Kada kita dito po nga kaya namang iti charger ko na lobat at cellphone. Kasi lang kasimple. Okay, ngarod, datanong muna na po. Iti kanito, tintay pa ng papugto. Iti dadatlag nga sonata. So, isagana yun na po kita cellphone show. Together with your name, age, address, umadanin. Dato yan na po iti kung kunada nga datlag nga sonata. Kat mang titamanti na isal sa lumina. Ta medyo makigto dano ka. Datlag nga sonata. Nakaredin. Okay, akit iti dadatlag nga sonata po kasakot kada tayo. Iti gayam, iti for the kedua of course, engineer Coco Iterte. Another 100 pesos for those who can afford. May salang gayam who can name this tune. So, dahito yan na po. Iti dadatlag nga sonata. I-text lang nga, G-text line ha. Text line lang nga po over 0915 071 3686. Dahito yan. Ba't ako inom ka mati kape? Nagmay ka raw. Wow. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. Sama mo. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. I will be still and know you are God.
Apo pinatas milaeng wa tika babalin yun no anya pa hindi dumado mga genera iti mabalin yung pugtuan so nga nalpas mi ti Ilocano nagpapugto ko iti Tagalog and this time it's a religious song ayan ket adamo syempre nakatato ti pimugto kinantaman no manuti nangabak ay manuti nangabak manuti wa kamo ay nagadumo gayem pimugto ni you see nagado pimugto and apo but may salang apo ti mga bak. And our winner is naawa mo ti age na ni ading ko. Sayang, hananay kan ti age. Sikapin mo ti muna. Okay. Sino? Ato yun awan ti age na. So edit mo data pinicturam. Age nga? Age. Ay, age? Awan age na. Ay, Abo, mali mo ti sagot na ato Rosel del Rosario. Sayang, of Purok 7 Bugalian proper. Mali mo lang dati Remedios Ancheta of San Mateo takurang na di answer naman ti age na and ako kasi no pa iya kompleto kita man yes ato iti nangabaken address sige ulit akarot delete ko delete ko ako and we would like to say congratulations to a 25-year-old from Bugalian proper Ramon Isabela Malaeng naku taga Ramon ti mga aba kayan and iti sungpat na po is still and that's right. And isang arod, congratulations to Ellie Rose Gahes of Bugalian proper Ramon Isabela. Oh, congratulations balong. Taamon balong. Ellie Rose. Basang ko na arod. Oh, di ba? Agit ito duma, Father, you are God kung kuna naman ito. You are King. Yes. And apo, usto pwede kita duma. Ustumat laeng. But then we have only one winner nga kunana. Taman? I was with you Canada. Okay, hanabali. Dapat ang tamapasit. When isarunutang sigutan. Talong orti masapol tayo na. This is the last part. So may sapay apo nga datlag nga sonata. Iti income isagot kada kayo. Anang nga ta. Ikantang nga ta isudati ko ha. Okay, apo. Lalaingin nyo. Tas sabali man nga klase apo ti sonata ti income papugtuan kada kayo. Barbaring lang no amuyo da ito di ka di kita ka ata so isa ka na nyo pa apo da kita cellphone show once again this is being brought to us by Engineer Kokoy Terte and of course pagyamanan mi pa kaya matay sponsor tayo, of course, board member Fred V. Alili and SP Arco Maris of the 6th District of Isabela. And of course, iti produkto na Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. For more information, please contact Carl Jason Alili of over 0917 543-7111. Nalakalaan nga tandaanan. So ngarod, I'm sure nakasaganan na po dito sa cellphone show na i-type yun. Nagan, tawan, age, address, and the title of the song. So ada ito yan po, iti datlag nga sonates, sonata.